Hi, so welcome ulit sa Big Boy Yakuza TV. Ako ulit si David. Samahan niyo ulit ako mag-chill at mag-unboxing ng ating mga items. Excited na naman ako as usual. So, pakita ko lang sa inyo. Pero nakita niyo naman na sa title kung ano to eh. So, hindi na to secret. So, buksan natin. Labas natin para makita niyo yung art box. Okay. So, dito ka muna. Yan. So, OGBK Studio siya. Yun, gawa siya ng OGBK Studio. Well, iba to sa mga binuksan natin sa mga previous na video natin kasi one piece siya. Pero anyway, resin pa rin siya. So, buksan natin to. Kita ba? So ayan si Kaido ng OJBK Ben. Anong studio to? OJBK Studio nga, tama rin. Ayan. Ang ganda, maganda siya. Sulit. Kasi below PO price ko siya nakuha. Pero siguro kahit sa mga collector nito, kahit above PO price, sulit pa rin to. Hindi kayo talo dito. Yeah. So, yun. So, sana nag-enjoy kayo ulit sa pag-unbox natin at nag-chill lang tayo rito. So, paki-like ulit, subscribe, pa-share na rin. Hanggang sa susunod na video, kung meron po kayong questions, comments, suggestions, please paki-comment na lang. Salamat!